Alhamdulillahi Rabbil Alameen, wala aqibatulil mutsakin, wala udwana illa ala dhalimin. Ashadu an la ilaha illallah wahdahu la sharikalah, yaqraran bihi wa tawhidah, wa ashadu an muhammadan abduhu wa rasul, amma baad. Ngayon mga kapatid sa Islam, isa na namang masalah ang gusto kong uh, pag-usapan, gusto kong i-share sa inyo na aking mga kapatid sa Islam ang masala na ito ay patungkol sa hatul, patungkol sa hukam ng pagdudua sa Yawmul Jum'ah na kung saan ang khatib at ang mga followers, ang mga ma'mul ma ay itinataas pa ang dalawang kamay. Mapapansin natin, especially dito sa amin, dito sa maganda na Fekul Yawmul Jum'ah, every Friday na lang, Is mapapansin natin dito na sa tuwing uh, sasapit ang to tuhanya, eh, ang pangalawang khutba na kung saan ang khatib ay nagsasagawa na ng dua, ang kanilang kamay dito ay nakataas. Nakataas ganito. Ang tanong ay kung ito ba ay sahih, kung ito ba ay tama. Ano ang haton ng ating relihiyong Islam pagdating dito? Ano ang pinakatama na ginawa ni Prophet sallallahu alaihi wasallam kailannya itinaas ang kanyang mga kamay every khutbah sa yaumil jum'a ay itinataas ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang kanyang kamay sa pagdudua bali ito ang masala na gusto kong i sa inyo ngayon alam natin na ang hatul sa pagsasagawa ng dua na nakataas ang kamay ay pinapayagan ito sa Islam. Ayon sa ating mga ulama sa kitab na Tohfatul al ahwadi Al-aslo an yarfa ad-da'i yadaihi inda dua ya'yus Pinapayagan ito. Ito ang pinaka-original na hukam o ito ang pinaka-original na hatol sa pagdudoa is uh, pinapayagan or uh, permissible. It is permissible to raise hand to make dua. Ito ang pinaka-original na hukam nito. Ang Allah subhanahu wa ta'ala kapag nagsasagawa ang kanyang alipin ng doa na nakataas ang kanyang kamay. Sabi ng Prophet sallallahu alaihi wasallam, ang Allah subhanahu wa ta'ala ay nahihiya na ibaba ng kanyang alipin na yun, ng tao na yun, ng lalaki na yun, ang kanyang mga kamay na hindi man lang nasasagot kung ano man ang kanyang kahilingan sa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fil hadith, Dalalato ala istihbab birafi yadein fi du'a. Dalil ito na ang pagtaas ng dalawang kamay sa pagdudu'a is pinapayagan ito, sunna ito. Illa, anna hu warada fi sha'nil khatib yawmal jum'a. Iza da'a alal mimbar, anna hu yasiru fakat. Wala, yarfa'u yadeihi. Ah, maliban na lang, sabi ng ating mga ulama, sa uh, pagsasagawa ng doa sa Yawmul Jum'ah na kung saan ang khatib ay hindi na niya kailangan itaas ang kanyang kamay sa pagsasagawa ng doa. Pinakaafdal na ituro lang ng khatib ang kanyang uh, hintuturo uh, kapag siya ay nagsasagawa ng doa. Nananahulugan na sa pagsasagawa ng doa sa Khutbatul Thaniya, sa Yawmul Jum'a ah ay ang pinakasunna ay hindi na itinataas ang dalawang kamay sa pagsasagawa ng dua. Hindi ko sinasabi na mali ang itaas ng kamay, pero ang pinakakureg, pinaka sahih ang pinakasuna ay hindi na itinataas ang ating mga kamay sa pagsasagawa ng doa sa Yawmil Jum'ah. Insha'Allah, ipapaliwanag natin kung ano yung uh, mga kaida, kung ano yung mga basis natin, kung bakit natin ito uh, sinasabi o tinatalakay. Katunayan, isa sa mga sahaba noon na si Bisra bin Marwan ang nagsasagawa ng doa sa mimbar sa Yawmul Jum'a na kung saan itinaas niya ang kanyang dalawang kamay. Nung makita ito ni Umara bin Ruayba, is pinagsabihan niya si Bisra bin Marwan. Ano ang sabi ni Umara bin Ruayba? Qabbahallahu hatay ni Naway papagitin ng Allah subhanahu wa ta'ala sabi niya ang iyong dalawang kamay dahil sa pagsasagawa mo ng doa na kung saan itinataas mo pa ang iyong mga kamay. Dahil sabi ni Umara, nakita ko si Prophet sallallahu alaihi wasallam nung siya ay nagsasagawa ng khutbah sa mimbar sa Yaumil Jum'ah na kung saan hindi na niya itinaas ang kanyang dalawang kamay sa pagsasagawa ng dua. Bagkus ang kanyang ginawa lang ay pinatayo lang niya ang kanyang hintuturo. Ito ang sabi ni Umara bin Ruayba. Ang pinakasun na sabi ni Imam Nawawi sa pagsasagawa ng dua sa khutbatul thaniya sa yawmil jum'a ay hindi na itinataas ang dalawang kamay. Hindi na itinataas ang dalawang kamay. Bagkus ang ginawa ni Prophet SAW lang is pinatayo niya ang kanyang hintuturo. At ito rin ang pananaw o rahatul na binigay ni Imam Malik pati na ang kanyang mga kasamahan. والحديث يدل على كراهة رفع اليدي على المنبر حال الدعاء at ang hadith na ito, sabi ni Imam Nawawi, is nakapagtuturo na ang pagtataas ng kamay sa pagdudua sa Yawmil a ay makro. Makro, hindi ka ay aya Lakin, idha da'al imamu lil istisqa Yawmil Jum'ati wa huwa alal mimbar, pasunna to ay yarfa ayadayhi wa yarfa'u al-ma'muna aydiyahum wa yad'una ma'ah munit kapag ang khatib naman is nagdudua siya sa khutbah tsaniya sa yawmil jum'a ay ang kanyang pagdudua ay humihingi siya ng ulan nagdudua ng istisqa is pinakasunna na itaas niya ang kanyang dalawang kamay at pinakasunna rin sa mga maamun na itaas din nila ang kanilang dalawang kamay kapag ang khatib ay nagtaas ng kanyang uh, dalawang kamay sa pagdudua ng istisqa o ng ulan. Ito ang pinakasunna. Dahil si Prophet Muhammad s.a.w. ayon sa Sahihul Bukhari at Sahihul Muslim is itinaas lang niya ang kanyang dalawang kamay sa pagdudua sa Yawmil Jum'ah noong siya ay humiling sa Allah Subhanahu wa Ta'ala ng ulan. Itinaas lang niya ang kanyang dalawang kamay noong naghukot siya sa Madina, ah, noong sa panahon na tagtuyo at siya ay humiling ng ulan sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dito lang siya nagtaas ng kanyang kamay. Ang mas na ito ay naitanong din sa kay Sheikh Ibn Uthaymin, Rahimahullah tabarakar Rahman, sa Fatawa arkanil Islam suila so, sah iban al-faymin rahimahullohu taala ma huwa xuk muraf al-aidi wal imam mayqtab yom al-jumati raf al-aidi wal imam mayqtab yom al-jumati laisabi mashru hindi ito ka utusan hindi suna ang pagtaas ng dalawang kamay sa pagdudua sa yom al maliban na lang sa uh, pagdua ni Prophet sallallahu alaihi wasallam sa paghingi ng ulan sa Allah subhanahu wa ta'ala noong panahon ng tagtuyo sa Madina. Bali mga kapatid sa Islam, ito ang pinakatama. Ang pagdudua sa khutbah thaniya sa yawmil jum'a ang pinakasunna ay hindi na itinataas ang dalawang kamay. Maliban na lang kung ang khatib ay humihiling ng ulan dahil kapag ang ulan ang kanyang hinihiling istiska, ka naman na itaas ang dalawang kamay dahil si Prophet sallallahu alaihi wasallam ay itinaas lang niya ang kanyang kamay sa pagdudua sa juma'a sa panahon na kung saan humiling siya ng ulan sa Allah subhanahu wa taala Bali ito ang hukam, ito ang pinakasahih na pamamaraan ng pagsasagawa ng doa sa khutbah sa al jum'ah. Wa akhiru da'wana anil rabbil alamin.